Hello everyone! Welcome back to my channel. It's me again, Mommy Teen. Welcome sa tambayan ni Pabebs. Ayan, for today's video, ituturo ko sa inyo kung paano mag-insert ng thumbnail. Kasi kagabi, nag-upload na ako kung paano gumawa ng thumbnail. Ngayon naman, ituturo ko sa inyo kung paano i-insert yung thumbnail dito sa ating YouTube channel. Bago ang lahat, bago tayo mag-start, kung bago ka pa lang sa channel ko, pakiclick mo na ang subscribe button, pati na rin ang bell button para lagi kang updated sa videos na aking ina-upload. Stay tuned! Yan, mag-start na tayo. Papakita ko sa inyo yung ginawa kong thumbnail dito sa PixArt. Yan. Nag-edit ako ngayon dahil para sakto siya dun sa in-upload kong content kagabi na how to make thumbnail. Kasi iyan na iyan yun, di ba? Yan, exit na natin. Yan. Then, mag-open tayo ng Chrome. Then, search natin YouTube Studio. Yan. Dito natin mabibisita yung ating mga ina-upload. Kung may copyright ba siya, may strike. Yan. Then, yan yung videos. Yan. So far, wala naman siyang copyright. Ito yung upload natin, how to make thumbnail. Kaya yung lalagyan natin ng thumbnail. Yan, di ba nakikita nyo, ganyan lang siya. Click natin. Then, ayan na siya. Yan, di ba? Ito, kung nakikita nyo dito, yan. Sa baba. Yan, ito, yan. May option dito tatlo kung ano yung gusto nyo maging thumbnail. Pero parang hindi siya maganda. Kailangan gagawa tayo ng nakaka-attract. Upload natin yung ating ginawa. Yan, click natin yung upload. Then, browse. Ito siya. Yan, yung nasa unahan. Diba? Yan, nakikita nyo na yan. Yan. Tapos, save. Yan, okay na siya. Back. O, di ba? Ayun na, o. Di ba? Maganda na siyang tignan. Tignan natin sa ating YouTube. Then, channel. Oh, 'di ba? Kita nyo? Yan. Ganun lang kasimple para attractive yung ating mga content. Walang nakanganga. Yan. Ito lang laging ginagamit ko. PixArt. Diyan lang ako nag-e-edit. Yan. Lalagyan nyo rin ng descriptions. Ayan. Kasi required yan ni YouTube. Kung makakapag-download kayo ng application, ako kasi meron na akong din-download na application. Next time, yun naman yung ituturo ko sa inyo kung paano mapabilis. Hindi na kayo type ng type. Insert nyo na rin siya para searchable yung content nyo. Yan. Kailangan yan. At saka kailangan naglalagay kayo kahit isa, dalawa, or tatlong hashtag. Yan. Saka ito yung description. Kailangan naglalagay tayo ng descriptions. Tapos, makakatulong din yung mga end screen, katulad niyan, at saka cards. Next time, yun naman yung ituturo ko sa inyo. Ayan, sana mga katambay, meron kayo natutunan sa akin ngayon. Ayan, stay safe and stay tuned. Bye, guys! Llora, nene, llora, llora, todo el mundo tiene reemplazo. Llora, nene, llora, llora. Eres un atraso y ahora tengo un novio nuevo que me hace pam, pam.